na guys. Doon tayo pupunta. Yun yung mga nagtitinda ng prutas. Nagtitinda ng prutas dito sa kabila. Dito tayo sa 196. May mga ano na sila, oh, carrots. May mga Christmas na sila. Ganda. Andito na ako guys. Dito ako sa may Pasilio 1.5. Pasensya na kayo kung hindi nyo naririnig. Tanong natin dito kung wow. Daming pabango. Yung mga nails. Daming mga pabango. Bili lang ako ng costume ni Dariela dito. Oh. Yes, madam. Magkano po isa nito? 550, ma'am. 500. So, 550 daw. Thank you po. Mga face mask. May 20, may tag 15. Ang cute naman po. Doon daw tayo sa my 6th floor. Ang cute na mga bags. Magkano mga bag niyo po? Yan po, 1.5 po. 1.5. Free sa Authentic 1.3. po siya. Opo. Ito may Christian Dior. Itong mga to po. 1.6 po, ma'am. 1.6. Itong mas malaki po. Opo, 1.5 po. 1.5. Yung mga Plastic Dior. copy po. I-vlog ko lang, ma'am. Sige po. Cute na mga ano nila o mga... Uy, ang cute. Chidor. Hindi naman po pare-pares yung mga ano, no? Yung mga price. Uy, ang cute. Magkano po ito? 1.5 din po. Nasa 1.5 po. Opo, 3 in 1. 3 in 1 na siya, 1.5. Ang cute ng Prada, oh. Maganda ng mga ano nila. Dito sa may 1B16. Yes. Gaganda ng mga bags nila. Authentic siya, no? Thank you, ma'am. Cute, oh. Cute na mga bag nila. Saman mo mga bra. Yung mga iba't ibang... Oh, cute naman nito. Mga short. May 60 pesos na bag. 60 pesos. Kahit ano gawin mo, Cute. no? Parang ang liit na. Doon tayo sa... Oo, kahit Doon tayo sa kabila sa taas. Anong kulay po? Marami po sila. May black po niyan, no? Ibang klase silang mga sombrero. Mga face mask. Ito yung pagpipilian nila. Pagkano yung ganito, ma'am? 35 po. 35. Paano ako ng isa, ma'am, nito? Alin? Ganito siya, ma'am. Ay, ito ata, ma'am. Ilang pieces po? Cute nito, opnos. Ay, N5. Ganito na lang. Wait lang, mama. Pili lang akong kulay. Nang ano ba? Ito? Dito ka pili ng kulay. Hindi. Ganito na lang siya, ma'am. Eto, ay, white. Ay, nandito. Yung 35 na lang po nito. Ito, yung green. Yung ganitong kulay sana, ma'am. Walang ganyang kulay. Ay, wala na po. Sa ano lang yan? Ganito lang. Ganito lang po. Ordinary yan. Magkano yun, ma'am? 35 din. Pero ordinary lang. Ito. Ay, ordinary lang po. Magkano mga ganito niya, kuya? 120 last na. 120 lang. Oh. Pwede po sa ano, no? Pili lang ako, ma'am, ha? Ano to, 1 liter po? 2 liter. 2 liters na to. Yes, po. Ang cute. Ito na lang. Pwede naman to sa rep kahit i-ganon. May rubber naman po yan dito. Ay, hindi talaga siya na ano. Ano lang po nito. Isa po. Anong style niyo, ma'am? 1B44 po. 1B44. Magkano to, ma'am? 20 lang, ma'am. Tsaka isa nito, ma'am. Pink. Yung color pink. Okay. Oh, ang gaganda ng mga ano ni madam. Ito po, magkano po? 100.
Hindi pwedeng 90 na lang para ano? 90 wholesale namin. Ano ito, wholesale? Wala kang ibang kulay nito, ma'am? Ano ma'am, may green. Tatlo lang sila. Wala na kasing... Oh, apat pala. Ayan po. Blue. Blue? Yes, sa bata eh. Apat na kulay yan. Ganito kasi yung kay Dada kaso na ano, nasira. Wala pang pink eh. Ito na lang. Ito na lang and then, wala ka nung ano ma'am? Yung, Ay, wala yung tali. Nasaan ka nakakabili nun? Yung tali nito. Paki-check mo ma'am. Ito na lang kukunin ko guys. Yung ganito mo magkano? 120 po. Pero Ito ma'am, may rubber din siya. Ito yung rubber niya. So, open nga po. Ayan. Sige. Yung last na bili ko dyan nasa 150 sa may ano sa amin, King Plaza. Kasi dito sa Divisoria mas mura talaga. Daming tao. Di ba mga plastic dito oh. Ay walang price. May 80 pesos, may 80. Ang gaganda, may 50. Yung mga cortina. Ang cute oh. Oh, ang ganda. May bedsheet dito. A blanket, 200. Kitchen, ang gaganda. Kung nga dito baka meron. Oh, may mga pang-decorate na sila pang Christmas. Ito one. Ah, may maliit pala sila. Oh, may doll sila. Ah, may mga alahas dito. Ito kaya, magkano kaya ito? Magkano yung ganito po? Cute dito oh. Alin pa? 180 ma'am. 180. Tuwalog bigyo lang yan ma'am. Walang tag 150 po. Ayun ma'am, maliit. Maliit. Ah, meron pa pala doon. Ito 150 to ma'am. Patingin nga po yung medyo yung ito po, 150, yung may mga ano. Ito? Yes po. Ito? Ano kayo mas maganda? And then, excuse me. 250 ma'am. Ito pwede 150 po. Sige po. Ayan na siya. 250 Ang ano lang niya yun kasi. eh. Capture yun. Ang rampa niya. 4 in 1 na yan ma'am. 4 in 1 na po. Ito kaya tita. Video ko lang sir ha. 150. Ano po dito? 150 tayo. Sir, yung gold na lang po. Silver. Ano kaya mas maganda? Silver o gold? Meron kasing gold. Patingin nga po. Sige ako ma'am. Ano kaya mas maganda? Ito or yun? So, dito naman tayo sa taas guys. Pasilyo. Tingnan na ako ng ano dito. Baka mas mura. May mga ano pa pala dun. Ano yun oh? Paano kayo itong mga? Magkano po yung ganito po? 150. Dito na lang sana ako bumili guys. Ay, ito. May red sila. Tsaka na ako bibili na. Ang cute oh. Tapos yan. Kami pala dito. Dito na lang to ako bibili. Ayan yung mga ganyan nila. Oh, yan. Dito na lang to ako bibili next time. Nakabili na kasi ako. Dapat yung color red. Ay, sa buhok pala. Kala ko sa kamay. Maraming mga face mask. 10 pesos na. Saan na si ma'am? Ma'am, magkano yung mga ganito po? Etong earring mo, ma'am. Ito, ang cute. Ang cute. Magkano to, ma'am?
50. Yung 140 na yan. Bibilin ko to, 50 pesos. Itong silver mas maganda. Ang dami pala dito. Ito na lang. Ito na lang. Utot ako ng utot, guys. Ito na lang silver. Ito na lang, ma'am. Isa po. Pang rampo. Ito naman, face mask ng bata. Ang cute. Oh. Buwanan ko siya ng ito, tsaka color white. Ang gaganda ng face mask ng pang bata. Then white. Oh, cute. Meron din dito yung mga face mask na iba. Parking. Punta tayo sa ano daw sa third floor. Uy, ang gaganda ng mga bags. Oh, Louis Vuitton. Chanel. Oh, ang cute nito, oh. Punta tayo dun sa taas. Ang dami mga Christmas tree dito. Punta ako sa taas, guys. Baka nandun yung ano, yung costume. Tingin tayo dito ng mga costume. Nakakamiss kumain dito sa may ano, Divisoryang ganyan. Magtitingin tayo ng ano, dito. Costume pang bata. Ganda naman ng mga dresses dito. Bongga. Hindi ka dyan. Magkano ganito, ma'am? 580. 580. Thank you. 580 yan, ma'am. Pare-parehas lang po. Hindi po, iba-iba po. Ay, yung mga ganito po, ma'am. 650. 650. Ay, magtingin muna akong sandal ni Dariela. May mga sandal kaya dito. May mga sandal ka pang bata, kuya? Dito ako, guys. Pag wala dito, punta ako dun sa kabila. Uy, ang gaganda ng mga ano. Ang cute, ang bongga. Ito ang cute. Bagay sa kanya. Magkano yung mga ganito niya? Punta ako dun sa kabila. Ang mahal ng ano dito, ang mahal ng mga sandal nila. May walang tag 350 hanggang 500 to 480. Dito tayo guys sa kabila. Ang cute naman oh. Oh. Ganda. Dami ng tao. Bababa na ako ganyan. Punta ako sa 999.